ano? Overnight. Sa? Overnight sa ano? Cagraray Beach. Ayan. So, let's go. Ha? Kuya. Kuya. Kuya, saan yung Pinamuntugan Beach? Barangay Langaton. Ay, kung mga arang. Po. Kung kaya patagadikte. Po. Bako mga kaya patagadikte. Ano? Ikaw nga kumausap. Kuya, sa'yo po yung Pinamuntugan Beach. Kapgrahay Pinamuntugan. O, dun pa. Malayo pa? Pinamuntugan. Ilang oras pa po? Wala na. Beach. Ha? Sige po, thank you. Updates. Idalod po kami dito sa gitna ng island. Panic. Yes, totoo. Kasi nasa ano ka eh, magbabanga ka pa bago makapunta ng lupa eh. Ito, andyan ka. Lakas ng Hindi ulan. naman pwedeng tumalon doon sa akin. Yung agad-agad. Oo, lahat tala ng grass. Bating sa atin, parang tayo sa ano, no, sa helicopter. Hilahin mo konti sis tong ito. Papasundo tayo sa Hindi helicopter. kita kaya. Hindi. Mabigat ka. Ano siya, ayun na. Di ba may natulog-tulog dyan? Ulunan mo eh, no? Yeah. Hindi lang naman tayo nag-iisa eh. Kasi kapitbahay. Teka, ano yung naog mo na yun? Dinaalon? Oo, kaninang sa Hindi mo kanina i-picture siya. Tinataklob ko na sa akin yung number mat. Hindi ko naman. Anong nangyari? Anong nangyari? Mga evacuees. Mga evacuees. Ito po yung isang evacuee. Hindi na nga.
Hindi na nga makabangon at Ito guys, so kanina ano tawag doon? inulan kami dito sa gitna ng islands. Hindi naman gusto ko sa kabilang tayo. Nakarating ng Island. Survivor the sun. Philippines. Alis na. Aba, teka. Pinababasa ang likod Yung pa. foreigner nga, yung ano, umuwi pa yun, bumaba. Ayan guys, panibagong araw, panibagong pag-asa. Nakaranas man kami ng kaba kagabi dahil sa lakas ng ulan, pero eto naman ang bumungad sa amin ngayong umaga. Isang napakagandang pagsikat ng araw na nagpapahiwatig na minsan kahit may mga bagay tayong pinagdadaanan, darating at darating din ang isang araw na ito'y malalagpasan at sisikat ng magandang pagsikat. Why we come? Edit mo na tayo ng vlog. Si Blonde, yan dyan na? Si Blonde naiiwan na. Blonde. Si Blonde. Blonde na daw pangalan ni Kuya John ngayon. Nagano na siya, nag-rebranding na rin siya. Rebranding. O di rebranding ulit. Black. Black. Oo. Black. Ay, nako. Blonde. Kaya nag-adjust. So, dito tayo sa pasalubong. Ano yon? Ito na yung pangat? Hindi. Ay? Pina. Pinang... Yung frozen daw yung sa akin. Ayan guys, so bumili lang ng pasalubong. Then after this, balik na kami ng Manila. Ayan guys. Nagising sila. So ayan guys, pauwi na kami at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pakisampal ng palang button at hilahin na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So see you on my next video guys. Ganda.